15 to 20 pesos na taas presyo sa ilang gulay na itala sa Batangas City New Market. Alamin ang detalye sa report ni Lorenzo Ilagan. Ngayong epektibo na ang big-time oil price hike, tumaas din ang presyo ng ilang gulay sa bagong pampublikong pamilihan sa Batangas City. Ayon sa Price Monitoring Division, nagtaas ng 15 hanggang 20 pesos ang presyo ng ilang gulay. Bali nung Lunes, napakalaki na ng itinaas natin. Nung Lunes, nung kami nag-monitor, medyo mababa pa. Sa ngayong oras na ito, nagtanong naman tayo. So nagtaasan na dahil nga sa pagtaas ng gasolina natin nitong kahapon lang. Naglalaro sa 60 pesos hanggang 70 pesos kada kilo ang presyo ng repolyo. 60 pesos hanggang 70 pesos naman kada kilo ang kamatis. Nasa 80 pesos hanggang 160 pesos kada kilo ang sili. 90 pesos hanggang 110 pesos naman ang kada kilo ng ampalaya. 80 pesos kada kilo ang sibuyas na puti at 120 pesos na kada kilo ang kalamansi. Sa susunod na linggo, siguro nga Lorenzo, tayo ay pataas ng pataas kasi unang-una magmamahal na araw. So ang pangunahin natin mga bilihin, pasok na nga dyan sa gulay at isda, tataas na yan. Ayon kay Elizabeth, humina raw ang benta niya nitong nagtaas ang presyo ng gulay. Sa pagtaas po ng presyo ng gulay, bumababa naman po yung mga mamimili ngayon. Kaya po, sobrang hina din ng kitaan. Umumal po talaga. Ang ilang mamimili, patingi-tingi raw muna ang pagbili nila ng gulay sa ngayon. Namang magagawa ang katulad namin. O edi yung mga nakapwesto, ang dapat mag-isip ng pagpapababa sa mga tao. Bababain nila. Mahal ang bilihin. Maging mantika, 40 na. Paano yan? Ibabangin na lang. Kasama si Buhay Adante Jr., Lorenzo Ilagan, Balitang Southern Tagalog.